Noong unang panahon, napakatayad pa ng siyudad na Ibayo City. Langang kaguluhan at puro katayapaan. Lahat ng mga tao doon ay hindi amipin at lahat sila ay manaya. Dito sa Ibayo City, mga sinampaki sa estado mo sa buhay kung mayroon ka man o mahirap o ano man ang itsura mo. Pagkat nire-respeto ka nila. Ganun kabait ang mga tao dito kaya naging mapayapa. Napakapayapa ng siyudad na Ibayo City hanggang isang araw na. May isang mix na ang pangalan ay si Albert Jack the Beast. Tinawag siyang the Beast pagkat ang ugali niya ay mas basa isang halimaw. Sinabot niya ang Ibayo City gamit ang kanyang mga anagat. At lahat sila ay pinatay at yung iba naman ay kinurong. Sinubukan nilang tanggungin ang mga panto ni Jack. Ngunit nabigo sila. Yung ibang mga gulong ay namatay. At ginawang kaharian ni Uncle Jack ang Ibayo City. Ginawa niyang tirahan niya at ng kanyang mga anagat ang Ibayo City. Villager ay nakakulong. Ngunit, sila ay pinapantayan ng mga sugi, husk. Hanggang sa may magpas siya, natanungin sila ng lahat. Siya ay bumubuga ng isang malaking apoy. Siya ay si Eric. Naging matindi ang paglalaban nilang dalawa nang magharap sila, si Albert Jack at si Eric. Hanggang sa si Jack ay tumuya na ng sumuko, ngunit meron siyang sinabi bago siya umalis. Huhulihin ko ang mga tao dito sa aking muling pagbabalik at silang lahat ay paghaharian ko sa aking palasyo. Nagbabalik ako. Nung umalis si Jack sa siyudad, binuhay ng mga villager si Eric at binuhay niya ang mga gulong. Pinasara ni Eric ang portal ni Jack. Makasakaling umalik pa siya. Tatalik pa si Jack? Ayaw na Eric. Ngunit hindi na siya napatakdal ang mapatalo nito. Tatalik pa si Jack? Ngunit hindi na ako ang mapatalo nito. Pero meron akong isang taong itinakda na makakatalo nito. Siya ay may dalagalang kumitilang na isbaka. Wala siyang kapangyarihan, ngunit meron siyang bakan sa loob ng kanyang puso. Di niya kailangan ng talasan upang manalo sa kanyang laban. Siya ang papalit sa akin. Siya ang pinakamalakas at siya ang nakatakda at siya ay tatawagin bilang Beast Kina. Fiesta na naman sa Ibayo City. For sure, meron na namang party, inuman at kantahan. Patrick Talagao, maghahanap na naman ako ng trabaho sa araw ng fiesta. Upwe, hanging ka dito pre, mag-inuman tayo pre. Hindi ako umiinom pre, maghahanap ako ng trabaho. Sa akin kasi, nasipak ako sa trabaho, mauna na ako sa inyo. So, mag-aamay kami ng Gumisinta Region? Opo. May karanasan ka na ba bilang Gumisinta Region? Wala po. Pwede naman lang po akong kumuhan, diba? Pwede. Pero tinatamad ako. Umalis ka na dito. Tinatamad ako.
Bakit talaga ho? Maghahanap na naman ako ng kabaho. Visit. Ay, di ko naman tayo sa iskawan. Di ko ako maghahanap ng kabaho. Madaling naman ako magloko eh. Magaling ka ba akong luto? Opo, magaling ko akong magluto. Eh, ang tanong, luto ka ba? Ha? Bakit ba? Ito ba yun? Naman! Tamabak na ako ni! Ito, yeah! Ikaw, ang pangit mo! Kaya, umangin ka dito! Pogi ang kailangan na lang! Pangihirang tamabak na yun! Mukha ba talaga akong anak? Oo naman! Ang pangit mo tumawa! Kahit anong kanta ko, pambihira pa rin ang buhay na to! Makatulog na naman! Siyempre! Ako nga pala si Eric. Ha? Wala akong paki. Asan ba ako? Hindi mo ba ako kilala? Bakit? Sino ka ba? Ako nga si Eric. Wala akong kilalang Eric. Sino ka ba kasi? Ako, yung nagpabagsak kay Jack. Kilala ko yung si Jack at kilala ko din si Eric. Pero di ako naniniwala ng ikaw yun. Hala ako sa ginawa ni Eric noon kahit hindi pa ako sinilan. Pero sabi sa mga historian, grabe daw. Pero hindi ako naniniwala ikaw si Eric. Ako nga yun at sasabihin ko sa'yo na ikaw ang nakatakda. Ako ang bistila. Tanukuhan yan. Mga akong bakal na puso. Ang ibig sabihin ng bakal na puso ay lakas ng loob. Ngayon, aalis na ako. Bisit ano yun? Ayun! Teka, anong oras na ba? Alasin ko ng umaga. Naninigo muna ako. Lamig na tubig. Bakit may chest dito? Ano to? Bakit may chest dito? Hunog ba ito ng langit? Saan ba gamit ito? Tara na, buksan natin. Hala! Saan nang galing itong mga ito? Ha? Teka! Totoo ba ito? Totoo ata yung panaginip ko? Ako ang Christina! Ikaw ang Christina. Mano yung gabi darating si Jack. Binigyan kita ng buhay ka o istata at mga arlo. Ayan, basahin mo. Walang naniniwala sa'yo, bata. Ikaw ang naman ang nasa nagyan.
ginagawa niyan? Ano? Wala na akong dyan, Martin. Kung may maniwala ka sa akin, ako ang gusto niya na. Oo, maniwala na lang ako. Dahil ako. Oh, diba? Naniniwala na ba kayo? Hindi. Ay, nako. Nanabangin talaga naniniwala sa akin. Kahit ano sabi ko, tingnan mo, hapon na. Nanabangin naniniwala sa akin. Ito na lang ba sinasabi ko eh? Ayaw ba kasi maniwala ng mga tao? Ay! Sabihan mo ang mga tao na pumasok sa loob ng bahay. Sige, please. Nasusunod. Mag-ilat ka, Billy Jim. Baka may suli dyan. Ubusin ko pang mga to. Ang dami nila, oh. Tingnan mo. Ang pogi ng araw, mukha pa yung
Kailangan kong bumaba, sasabihan ko ang mga tao na mukha ko yung nasa araw. Ladies and gentlemen, pagmasdan nyo ang araw, napaka-pogi. Reset, ang panic naman ng araw ko, napaka-panic pa ng araw. Iba, loko yun nga, nakakasakit na kayo ng damdami ng iba. Pagmasdan ko muna ang araw. Na, ba't biglang inuman? Bakit naman? Tinitingnan ko yung pogi sa araw eh. Alam mo, kaya siguro naman na may mukha mo sa araw. Kasi mamamatay ka na bukas. Pagwan mo ko yun ah, kay Kaasa ngayon. Reset. Oo nga, pre. Baka nanay mo, tama siya. Isa ka pa, noko. Kaya naman pala inuman, kasi may mga zombie na naman. Teka, papatay ko kayong lahat. Ay, nakakasakit na kayo ah. Papatay ko man kayo eh. Kaya natin to, Gomen. Kaya natin to. Okay ka lang ba, boy Gomen? Okay lang ako. Please, pati sa SM, meron din mga zombie. Okay, sige, sige. Eh kasi, namamay yung ibang villager dito. Oo nga, hindi na namin naman kung nasan. Anong ibig yung sabihin? Bigla na lang bang nawala? Oo, Paul. Bigla na lang nawala. Nakakapagtaka naman ata yun. Oo nga eh. Nagtataka din pala kayo, mga tagay Bayo City. Ako ang dahilan ba't sila nawala? Uy, Jack, iba na kayo mga tao dito. Kung hindi, papanain kita. Ayman, wag mo siya panain kasi pag pinatay mo siya, nawawala din ang mga villager na kinuha niya. Ganun ba? Okay. Jack, iba na kayo mga villager. Ibabalik ko sa isang kondisyon. Hanapin mo ang galingan ko at doon mo ko ka mabalik. Sige, Jack, hindi kita haagasan. Sisiyo ka lang sa akin. Kasi pisot ka. Anong pisot? Di ka Bisaya, di ka kasabot. Magsalita ka naman ng Tagalog kasi hindi ka makiintindihan ng mga Tagalog na nanonood sa'yo. Oo nga, tama kayo. Sorry. Sige, Jack. Asahan mong matatalo kita.
Umalis na siya. Mga villager, pakisabi sa lahat ng tao na pumunta sa meeting room, pati na rin ang mga gourmet. May tatanong lang ako. Sige, Beast. Maraming salamat. Kaya ako kayo pinapunta dito para itanong sa inyo kung nasan ba ang kaharian ni Jack. Sa totoo lang, kapatid, hindi namin alam. Baka may kilala kayong nakakatulong sa akin para makabagsak ko si Jack. Bata, si Manglang ko makakatulong yun sa'yo. Sino yung Manglang ko na yun? Nasa kanilang sugan yun. Makakatulong yun sa'yo kasi isa siyang nanguhuna. Mahuhunaan niya kung saan nakatira si Jack. Hoy, good yan. Salamat, Gomen. Ay, sa wakas. Tapos na rin nanunan. Salamat sa nuna sa gesture niyo, ha? Una, ano yun? Nakita niyo yun? Isang green villager. Nakakatakot, bigla na lang lumabas. Di bali na, baka guni-guni ko lang yun. Bali na. Gabi na, pasikulog na kayong lahat. Gabi na. Wala, teka, bakit mukha ni Jack yung nasa van? Normal lang yan. Naimun na kung nagbalik na yung biskina at nagbalik na si Jack. Ganun po ba? Salamat po sa pagsagot. Kaya pa nga yung hapon na nasa araw at si Jack naman ang nasa buwan. Mga gourmet, habang nga ako, kayo nang bahan na dito, ah. Sige. Kasi pupunta ako sa kanilang sugat. Hahanapin ko si Mang Marco. Teka, ikaw yung nakita ko kahapon, ah. Oo, wala ko naman ito sinasabi mo. Huwag na lang ko na. Huwag mo nang pansinin yun. Pili ko ng ticket, pupunta ako sa kanilang syudad. Mga bandring, maghihintay muna ako dito. Ayan, may train na. Bawas na para sumakay. Paalam ni Bayo City. Paalam. Biro na, nagpapaka-OA na ako. Oras na para bumaba. Magandang umaga, mga sir. Sinanay ba si Mang Marco? Hindi. Itanong mo naman dyan sa village. Sige, salamat. Saan ba tayo pupunta? O yung may tao? Tanungin natin to. Sir, sinanay po ba si Mang Marco? Kilala ko siya pero di ko alam kung saan nakatira. Magtanong ka na lang po sa village. Ganun po ba? Salamat po. Nawalan-galan na po. Pero pwede po ba akong magtanong? Saan po nakatira si Mang Marco? Yan, yung bahay na yan. Diyan siya nakatira. Puntahan mo na lang. Ganun po ba? Maraming salamat po. Tao po. Tao po. Kung sino ka man, halika at masok ka dito. Um,
Islander at ako po ang miskina at may papangunanan po ako kung saan po nakatira si Jack. Pasensya ka na, Iho, pero hindi ko alam kung saan nakatira si Jack at hindi ko yan mahuhunahan. Pero alam ko kung saan ang portal para makapunta ka sa palasyo ni Jack. Saan po? Bayaran mo muna ako ng dalawang spider eye. Miss, buti na damit ka! Malusog na naman si Jack! Teka, ano? Hindi, hindi maaari to! Napupatay! Magormin, ayos lang ba kayo? Okay lang kami, pero naman na yun ibang mga villager. Sirang-sira na ang city. Villager, pinapangako ko, papatay ko si Jack at magbabalik ako dito. Sige, please! Tanungin mo si Jack! Kaya mo yan! Para sa inyo at sa katayapaan ng Ibayo City, papatay ako. Papatay ko si Jack. Pagbabayaran niya ginawa niya sa Ibayo City at ang ginawa niya sa inyo. Ipaghihintay ko kayong lahat. Kaya mo yan, Beast! Kasi ikaw ang biskina! Everything you know is in your mind. Ang barko, eto na. Kaya ko na ang dalawang spider eye. Kunahan ko bakit ka naman to. Kasi nakatay na naman ni Jack ang Ibayo City at gusto mo magigante. Bigyan kita ng mapa para makapasok ka sa portal sa palasyo ni Jack. Sa nanatili ko ng lock ko na aking tumunto sa akin, ipaghihiganti ko ang Ibayo City. Nagpapaanan na po ako sa nanat ulit. Saan ba ako dito pupunta? Susundin ko na lang. Ayun! May village! Ayos! Tara, tara, go, go! Parang lumahat ang tao sa village na to, ah. Napakatahimik, eh. Siguro, oras na para umalis ako dito. Nakakapagod. Saan na ba ako pupunta dito? Baka naniligaw na ako. Hala! Ayun! Ayun yung portal! Nice! Ang laki! Come on! Let's go! Bago ka pumasok dyan, patunayan mo muna na ikaw yung biskina. Ha? Sino kayo? Asan kayo? Nandito kami! Sino ba kayo? Kami ang nagbabantay sa portal na yan. Ako ang biskina. Patunayan mo yan sa pamamagitan ng isang nabanan. Nabanan mo ang aming mga anagad. Teka, ano? Teka, asa na kayo? Asa na yung mga yun? Kuha yung may mga tao. Siguro yun yung mga anagad nila. Tingnan natin. Sabi na nga ba eh, yun nga. Thank you.
sa wakas, tapos na rin. O ayun, sinangkat mo. Uy, natapos ko lang pa. Uy, kay kabot ka umaway. Namaaway ko na kayo, ha? Sayang na nanuwas ko. Makapasok na nga dito. Ngayon, naniniwala na kami na ikaw ang miskina. Teka, ano? Buhay pa kayo? Hindi kami ang nakanaban mo kanina. Mga tauhan pa rin namin yun. Ngayon, alam na namin na ikaw ang miskina. Nais na lang namin ni congrats. Ganun ba? Salamat. O sige, pwede ka nang pumasok sa portal. Mag-iingat ka. Salamat. Kayo rin, mag-iingat din kayo. Sige, papasok na ako. Beast, inagbas mo kami dito. Pinapangako ko sa inyo, inanagbas ko kayo dyan. At papatayin ko si Jack. Pinapangako ko sa inyo, mga villager, inanagbas ko kayo. Asahan namin yung pangako mo. Hey Jack, nandito na ako. Ito ba nang karihan mo ang panic? Ha, huwag ka nang magluluto dyan. Anong kung natatakot ka sa akin? Hindi ako takot sa'yo. Sinisiro ka lang sa akin, piso. Nani, asan na yun? Nandiyan ka lang pala. Sige. Nani, asan na yun? Isip ka talaga dyan kung nakaka ka nakakwenta. Pinapahirapan na ng mga tao. Isip ka talaga, natawag ka pa ng mga tauhan. Mga tauhan yung mahihina, mga mas. Wala ka ng pakitoon. Isip ka talaga kahit kailan, nakakainis ka. Papatayin ko tong mga anagad mo. Sa dami ng lugar, Jack, bakit iba yung city pa talaga yung kinagigit mo? Mga katalagang kwenta kahit kailan. Ang dami mo nang pinapahamak na tao. Iyakin ka mula eh. Patay na talaga ako. Wala nang pag-asa.
siyudad. Ang siyudad kung saan ako lumaki. Ang Ibayo City. Bago ngayon yan, yung mga tao na doon. Lalo na yung mga tao na umaasa na nariligtas ng siyudad na ilalabas. At sinunamin ako. Nangako ako. Tapos, hindi ko magupad. Mo talaga kahit kailan. Lakad ba naman? Ma'am Eric, mukhang nagkanami ka ata ng hinirang. Tingnan mo, natalo ako. Di pangkit natalo ka, ibig sabihin nun, tangunan ka na talaga. Hindi, isa akong tangunan, Ma'am Eric. Alam mo, nakita ko ang pagmamahal mo sa Ibayo City. Kaya ikaw yung napili ko. Ma'am Eric, kahit kailan hindi na nanalo sa isang labanan ng pagmamahal. Nagkakamali ka. Dakila yung pag-ibig, Beast. Iyong pag-ibig, may magagawa ba yan ngayon sa sitwasyon na to? Dahil sa pag-ibig mo sa Ibayo City, binibigyan ka ng may katangin ng panalamang pagkakataon. Talaga? Oo. Ngayon, ihanda mo na ang sarili mo. Mga zombie, hindi na ako natatakot sa inyo! Ikaw na ang mauna, Jack! Handa kami, Beast! Magtutulungan kayong lahat. Ipapaayos ulit natin to. Sige, Beast! Babangon tayo ulit. Wala nang magiging alibig sa atin. Tayo ay malaya na. At nandito muna ang pwede ko. Ako ang Beastina. Ang inyong lingkod.